Kamu di kesulitan dulu, ini lagi. Ari. Yung tape na pinano ko. Puti. Murah bener, tama-tama. Ya. Baik lu mau buka Oh. ada mayung di kesan semua. Karena gue pernah beli kesan. Ada po dyan mag-ini. Ayo pwede man nga na isa. Tama pambal sa. Ay, hindi na tumili. Ikaw ba? Ano ka lang, nakatukaw ka lang mga maghapon. Ngayon na kang gibong. Nakaulan na ako. Madibal, sinalaw kang dibal. Ang mga gado, pag i-display na, dapat na pag tigsugot sa inyo. May mga kanya-kanya kaming head. Ako ang head ko doon si Sermal. Si Duwa ko man. Wala to na yan siya. Hindi, oh. Hindi, si Daddy, anak pa rin si Daddy.
Ano na? Yun si may anong printer? Magkano? Sa likod po. Price, tag price. Sa likod po. Mayo. Yan. Original na eh. Class A. Ano po yung Epson po yun? Original. Mataas pa ako. Pwede, pero hindi. Pwede ba? Nadarawan ko. Okay. Salamat.